Hey, what's up mga kuya? Welcome back again sa aking YouTube channel. So, kung bago ka lang sa aking channel, please don't forget to subscribe and hit the button bell. Oh no! Hit the button bell para ma-notify ka sa aking mga bagong video. So, ngayong araw na to, medyo namamaos ko ang boses ko, medyo masama ang pakiramdam ko. Nangyayari nga sa akin yun. Kailangan ko pa rin gawin to. Ginusto mo yan eh. So, unboxing tayo. Ito sa Lazada. Siguro ito, 99 lang to isa. Oh my God! Wow! So, yun. I-unbox natin itong mga to. Isa-isayin natin. Nice. So, bago pang lahat, nagpapasalamat ako sa lahat dahil sa mga sumusuporta sa akin, sa aking mga video, sa aking mga subscribers, mga kayo. So, ayan, umpisa na natin guys. Let's do this. Ang umpisan ko ito. Yo! Headphone. What? A headset na pink. Ayun. So sa halagang 99, ito po makukuha nyo. Headphone. Really, nigga? So, una na to, isa na to. Pangalawa. So, kailanganin po natin yung headphone kasi wala akong headphone. So, ngayon. Again. Headphone. Again. Dalawa na ang headphone ko. Ano ba yan? Copy. What? What the fuck? Hindi, Lazada pala. Lazada. Mga dalawa na akin. Kaya ba ibibigay ito? Isang puti at isang pink, diba? So, yun. Dalawa na. Ito naman. Pampabuenas sana. Sana pampabuenas. Ano natin? Selfie. Sana guys, medyo maganda-ganda na to. Ayun. Another headphone again. Dalawa na. Bali magiging tatlo na ang aking headphone. So, ayun. Kulay ko naman yung isa, pink. At puti. So, tatlo na ang aking headphone. Gago. I mean, headset pala. Sorry. Headset. So, yun, tatlo na. Kaya, ay, di. May kasama pala siyang gamepad. Ibigay ko na lang ito kay Tyron. Kasi addict naman siya sa paglalaro ng email. So, Paano masabi? so kailangan niya to. Yun nga lang. Ayun. Sa halagang 99 guys, meron ka naman ganito. Para sa mga mahilig mag-ML. So, nakakatatlo na ako guys. Bali, walang piraso to. So, sunod ko ito. Putang ina mo, ginagawa mo. Ito naman, medyo maganda-ganda naman. Maganda-ganda naman itong nakuha ko. So, halagang 99. Mystery box. Ako, parang ganun ulit. Uy.
Maganda to, may ilaw. Ilaw siya na ay, saan to guys? Ito. Yun, parang reflector. Nagre-reflect yung ilaw dyan. Ayan. Ayan natin. Okay. Magiging pala siya. Ayan o. Ayan, diba? Okay. Ay, ang ganda. 99 pesos. So, naka-apat na tayo guys. Galing ha? Apat na to. And ito ang next. Mukhang mahaba siguro. Ano to? Walang po. Selfie stick to. Paano masabi? Tingnan natin. What? Sabi ko na nga ba eh. Ayan o. Headset na naman at isang selfie stick. So, kailangan ko ito pag nag-vlog ako, diba? Diba, pumunta ako sa beach. At wala akong cameraman, diba? Ganda. Yan guys, may selfie stick na tayo. So, halagang 99. May kasama pa siyang headset na naman. So, ang dami lang yung headset. Kanina po kayo papamimigay ito. So kaya guys, mag-subscribe na kayo para makatanggap kayo ng free na headset. Okay? Last ko pa. Last. Next natin. Bro. Ito, pang-anim. Pang-anim na to. What? Headset na naman. Headset. Guys, ang dami-dami ko ng headset. Alin ko pa mga to. So, mamimigay na lang ako ng mga headset, guys. So, watch out. Naku, mukhang papabor na naman to kay Tyron. Si Raulo. Sadik yung kasama rito. Gaming pad. Naku, gusto. Nang sala yung 99, may gaming tayo. Pati gaming pad tayo. Ayun, salamat pa rin dahil medyo magaganda ang nakukuha natin. Ayan. Bola lang yan. Gaming pad. Ito na yung pang-pito. Pang-anim. So, alin dito ang dalawang? Ito muna. Lalas na natin to, okay? So, buksan na natin. Uy! May power bank na. May power bank na naman ako. Ayun, ayun. Ang ganda, ang ganda, Ayun. Diba? Salamat. Plus, ang ganda talaga pag sa 99 pesos lang to guys. Magkaka-power bank ka. So, ito na. Ito na ang last but not the least. Sana maganda to. Just do it! Oh, dandahanin natin. Ganda.
Ay, microphone stand. Yun, hindi naman tayo singer pero kailangan natin dito. Microphone stand. Yun. Ayan. Ayan. Ay, hindi. Para sa ano pala to? So, yun guys, meron po tayong 8 pirasong mga nakuha dito galing sa Lazada. So, bilangin natin. Meron tayong 5 pirasong headset na pamimigay ko. Kaya what's up guys? Subscribe lang kayo at lagi kayong manood sa ating mga video. So, para makatanggap kayo nito. At meron tayong 2 gaming pad galing sa Lazada. Meron din tayong selfie stick. Yun, nagamit natin ito sa mga pagka-vlog natin. And meron tayong power bank para in case na maubusin ko ng battery ng cellphone, kakaroon tayo nito. At the last is meron tayong projector, mini projector ang tawag nila dito. Yung large screen mobile phone, mobile projector. Okay? So, okay na rin naman, hindi na rin naman siya masama. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Diba? Kasi sa halagang 99 lang isa, medyo maayos naman. Kaya maraming salamat pa rin sa Lazada kung saan ako kumuha ng mystery box. Grabe, sobrang init. Yun. So yung mga nagtatanong kung saan ko na-order to, i-comment below ko nilang sa comment section. So ayun mga kuya, maraming salamat again dahil sa inyong patuloy na pagsuporta sa ating YouTube channel at sa aking mga videos. So watch out and sana patuloy pa rin kayong sumuporta at kung gusto nyong manalo, subscribe lang dahil namimigay po tayo ng mga gadgets. At hindi lang gadgets, meron pa tayong smartphone at mga load. So maraming salamat. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aking channel and God bless you all.